ko na po siyang nabalot. Ito po yung gift ibigay natin sa birthday ngayon. Hello guys! Welcome to my vlog! Hello guys! Welcome to our vlog! This is Rabi Simagala. Kung bago pa po kayo sa aking channel guys, please like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos! Guys, ang gawin natin ngayon is magbalot na naman tayo ng pang birthday gift sa isang albularyo. Ano guys, taga Langkis, Joero, Bohol, and i-show ko po sa inyo kung ano yun ibigay natin ng pang birthday gift sa kanya. Ito guys, hair. Gusto nyo pong makita kung ano po yung ibigay natin sa kanya guys, yung birthday gift natin. Hair. Huwag po kayong magulat guys ha sa ibigay natin guys. Hair. Dito na guys. Eto guys. What is this? Ala. Look, what is this? Hulaan nyo guys. What is this guys? This is ang haba niya guys is 1 metro. 1 meter. Eto na guys. Bibigay natin. Hair! Bolo guys. 1 meter ang haba. Super haba. Ewan ko guys kung anong gamitin niya nito guys. Kasi noon nagpunta po kami sa kanya. Noong pagamot po ako doon. Nagano siya guys. Nagbanggit po siya ng gusto daw niya ng mahabang bulo. Ewan kung anong gamitin niya nito o para saan po niya ito. Ito na guys, balutin natin to guys. Nag-isip na naman ako guys kung anong lagyan dito guys. Kasi super oh look, oh my god, this is 1 meter guys. Talagang 1 meter yung niya guys, yung haba. No. Ano ba to guys? Nakakatakot naman to guys! Gusto nyo guys, tumingin sa niya, laman niya guys? Gusto nyo tumingin guys? Oh my god! Ano ba to guys? Sige guys. Tanggalin ko po guys niya guys, sa bahay niya guys. Ano ba? Sa nilalagyanan niya guys. Sa nilagyan niya guys. Charot. Ito na guys. Oh no! Oh my god! Ano to? Oh my god! Haba! Oh no! Oh my god! Oh yan! Oh my god! Oh, Diyos ko! It's very... Oh no! Look at guys. Para saan to? Bakit ang haba niya? Tanong ko din sa sarili ko. Pwede mo lag te? Yes, dali lag. Vlog me te? Apil mo sa akong vlog. Hi. Welcome to my vlog. Say hi. Twins. Oh, twins. Hi, guys. Ito guys, magkambal po sila guys. Of course. Okay Yes. kayo. Okay kayo. Siya sa Gwapo anak na. ko Ang isa po gisipon siguro po ning isa guys. Abog man, abog. Ang sarap to mo. Of course guys.
Ano, ganyan. Ah. Ano siya? Ah. Dito lang ate. Ito na ning lambay na guys. Ang guest for this afternoon. And ito na guys, continue na natin po ito guys. Ibalik na natin siya guys sa ano guys, lalagyanan niya guys. Kasi ano guys, nakakatakot talaga. Oh no! Parang nangingilabot yung balahibo ko guys. Uy, Oh no! OMG! Bakit naman ito ang Oh my haba? God! My God! Oh my God! Oh my God! Ito na guys, balik na natin. So, magbalot na naman tayo dito guys. Balutin natin to guys. Ito yung ano natin, pangregalo niya sa kanyang birthday for tomorrow. Sige. Guys, tanawag ang sita dari nagtanaw guys. Gikabuhi ko no sisa nagtanaw. Ano no at joke lang pala guys. Akala ko ano guys, yung ano niya guys. Yung ano niya guys. Yung koto-koto. Si Tagalog koto-koto. Ano niya yung koto-koto niya. One day after. Hi guys! Gahapon pala guys, hindi natin to nabalot. Kasi hapon na. So ngayon, balutin natin to after this. Alis tayo. Punta na po tayo sa Lawis Trader Bohol. Andoon, mamakaws tayo doon guys. Ma-birthday tayo doon. So yung ano, kinat ko guys. Ito, kinat ko. Carton pa ito ng salamin, pero yung salamin is nabinta na, kaya ano, ito ang naisipan kong lagyan dito eh. Kasi sobrang haba naman to eh. Sobrang haba. Ang haba ng buhay. Mahaba ang buhay, guys. Ayan, it's very haba. Ay, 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 ay. Tayo guys. So ako, pumunta ako. Hala kuya, walang sanggol ma. Mamor lang ko photo tayo. Tanawa, tungkol siguro. Tanawa. Taas ako. Gubisa yung may kain kang di magtagalog ra. Ay, Tagalog ito. Tagalog ako kasi hindi madali maglagay ng subtitle. Char! O see guys. Ang haba niya. Meanwhile.
ko na po siya nabalot. Ito po yung gift ibigay natin sa nag-birthday ngayon. Abangan guys, pag andoon na po tayo sa One Case, Joy Bohol, if nandoon na po tayo sa nag-birthday celebrate ngayong araw na ito guys, and say you! 2 hours later. Hello guys, here na tayo guys, andito na po tayo sa bahay, sa nag-birthday po ngayon guys, so, ayo, dali, saka na lang ko dire. What are? Diretso na lang ko ni kusina. Diretso ko sa kusina ha. Happy birthday kuya. Kuya, asan ko? Yay, among gamay ko ani mo. Regalo. A few moments later. Oh, tang-tang lagi. Hindi sa tumiyo. Apa ini buat pesa kok? Pasakban lagi karong di. Di kasama. Grabe nih mutupong masintik ko na. Naghas, ana. Dagag has. Pero mo ni. Ngana mo ni. Murag di ba ngana? Oo. Murag. Siya ro musang ka. Oo. Hangi pasakbandaan para Di man ni bangan dar bangan. Ngana ra mo naghubot. Ana, di na kayo hawid ba dari? Baya tangin na sa laro. Hisus. Karabing taasa. Hisus. sa parag daw ito yung ikaw ng timpla. Sakto ra kagaan. Takuha ka dyan daghang karne atos lasang. Sakto ra kagaan. Gaan nga so. Sakto ra na. Abe. Sakto ra. Order ko imo. Mo ay dado naglasang. Gaan mo niyo. Try ko no pag isa guys og kuan gan sa kabugatog kaga ano. No, try si Jag. Sakto ra. Katong gihilam ng bad sa duwi taas. Nabo to. Taas na. Meat paste to. Sakto na. Kana sakto po na kay pagkabaid-baid ka ra na. Sakto po na sa mumipis. Sakto ra ni. Kana warawat na. Pag-ingana. Pag-ingana dito yung ready po ka. Pagdasmag. Hindi po ka. Wa atras. Isip di pa kaya. Ariata. Sir. Ijo kwarta siyo. Bisyon panigbas niya nag-artasa. Ko pa nagbaid tay? Ha? Tabang tambahan ba? Ah, Kakuan mo ka kailam ka na to. babaw. Lat asa inaghubuan nga na. Sarahan. Kato namatay. Oo, surkat sa inaghubuan. Bunso mo to. At nga, dapat ito baksan nga. Ingan ni kadaklong baksan. Dara. Tulo ko no kadangaw. Ang kalapad. Oo, palapad. Diyan ako ah. Pagkatong, Banakot. baksan. Lain po itong panakon ni Atang, daris ka nang mayuga. Bukid sa mayuga ba? Dari. Dapat na lataban. Oo. Agbaksan kayo ni Ubay Mades. Kusada. Di, balite nga, lata. Ah, Tikangan ba sa itong balite? Nga natumba. Nga na ako na siya, subay. Ano yung pasinti? Pero sundan siya, grabing haita. Nga narkataas na. Lang nila. lubo ra. Oo. Pero dugay, taas to, dugay ng bumaid ba? Palit ko niya to, sugod pagtambahan niya. Nagmapo. Sige, magbaid. Hindi ka nang mulakaw siguro si